Maaring week-long ang maranasang pag-uulan sa ilang lugar sa Bicol Region dulot ng enhanced habagat dahil sa bagyong Francisco. Ayon sa Pag-asa Agro-Meteorological Station sa Pili, bagaman malayo sa Bicol Region ang bagyo, hinihila naman ito ang southwesterly wind mula sa kanluran na nagdudulot ng sere ng thunderstorms, lalo na sa western portion ng Bicol Region. Nagbabala rin ang Weather Bureau sa mga residenteng nakatira sa low-lying areas sa posibleng pagbaha dahil sa abot sa 50 mm na ulan dala ng thunderstorms. Binabantayan rin ng Pag-asa ang isa pang bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility na maaari ring hilahin ang southwesterly winds na maaari magdulot ng pag-uulan sa Bicol Region. Possible po ma-extend pa yan kasi nakikita po natin by Friday lalabas yung Typhoon Francisco. So, bagamat aalis siya, ay hindi pa rin natin isawalang bala na may hila effect pa rin dun sa habagat nga. Mayroon pang pangalawang bagyo tayong nakikitang hindi naman papasok sa Philippine Area of Responsibility, pero ito ay makakapaghila pa rin po ng habagat.